oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sino Sino ba dyan ang trip na magwala? Oo, misa kasi, alam mo, kaliwat kanan na yung problema, B, ha? Ang taray, dinaig pa yung kanta ni Charlie Puth na ano, memories follow me left and right. Ano na, Philippines? Ano na nangyayari? Bakit naman kaliwat kanan na yung mga patay-patay dyan? Ha? Tingnan mo nga yung katabi mo. Ano ba yan? Nakakadagdag ba yun sa problema? O medyo mukhang mabait naman? Lalalala, baka ma-fall ka, ha? It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. You're down the lerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Ano na nangyayari? Bakit ganon? Bakit naman parang nagkakagulo na sa Earth? Kanina meron ako nabalitaan. Si Charles Kirk po patay na. Ano ba yun? Bakit kayo ganyan? Hindi ba pwedeng peace on Earth, peace on the Philippines? On ba yun or in? Anyway, bago pa uminit ang ulo ko dito, ako muna yung magpapakilala. Lalo na sa'yo na kakabukas ng radyo, perfect timing. Ako po ito, ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni, na makakasama mo magmula 3 to 6 p.m. Time check, it's already 3:32. At kapag ka ganitong mga oras, masarap unat-unat. Oo, unat-unatin mo yung ulo mo at nakikita ko. Oo, ayan na, tingnan mo, B, yung ulo mo nakalawit. Nakalawit kasi ikaw naman, wag ka kasing nakalabas sa bintana. Minsan kasi mamaya, tingnan mo, sasabi ko sa'yo, sa sobrang bilis. Bilis sa mga tumatakbong motor. Ay nako, hindi mo mamalayan, mamaya mapugot yan. O, pag napugot yan, wala ka namang magagawa. Wala na, magulo, gobyerno ngayon, B. Anyway, sabi ko nga, hindi nga magiging mainit ang ulo ko for today, diba? Ano ba, Maratoni? Sabi nga, pag Thursday, pwede bang chill lang? Sige na nga. Sabi mo eh. Anyway, alam mo kanina, makwento ko lang. May nakapagbanggit sa akin. Sabi ng kakilala kong si B, sabi niya, meron daw mga rider na nangongolekta ng mga picture ng babae. Ah, ano to? Ano yung nalalaman kong ganito? Bakit may nalalaman akong parang may group chat, ha? Yung mga nag-o-order sa online shopping, ha? Naku, sabi ko sa inyo, pag kinukuha nyo yung order nyo, huwag ka kasi masyadong revealing. Yan ang mahirap sa'yo eh. Anong itatago mo? Tuwalya-tuwalya lang. Tuwalya-tuwalya pero may nakabakat. Ay sinasabi ko sa'yo pag mga ganyan. Loko, nasa group chat ka ngayon ng riders. Ayoko na magbanggit kung anong brand yun. Basta alam mo sa panahon ngayon, kuya, kung gusto mong makakita ng mga kokomelon, huwag mo nang pagtripan yung mga picture na ganyan. Doon ka pumunta sa site. Oo, doon ka mag-warm up. Ano naman si Maratoni, galit na naman, oh. Alam nyo, kung makikita nyo yung mukha ko ngayon, nakataas yung kilay ko, oh. Sino B? Kaya ikaw, B. Sabi ko sa'yo, medyo chill ka muna, ha? Ikaw yung isa sa mga magagandang ehemplo ngayon. Ikaw yung isa sa mga hindi gagawa ng masama ngayon. Kaya para medyo gumaan ng iyong loob, gumaan ng iyong nararamdaman. Wag mo naman pagtripan ng katabi mo.
siya. Dito ka muna, okay? Kung inyong makakasama, but for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.